Hello everyone. Paano nga ba gumagana ang wash motor ng washing machine? Siyempre guys, para malaman natin, titistingin natin siya guys. So, gagamit tayo ng kapasitor para maayos ang ikot natin. So, yun talaga ang magkatandim talaga yung dalawa. Yung motor, wash motor, at saka yung kapasitor. So, ganun lang yun guys. Dahil demo ito, so idikit lang natin yung kapasitor doon sa kahoy, sa may para hindi siya maggalaw kapag umikot na yung wash motor natin. So, meron tatlong wire yung wash motor natin guys. Meron dalawang wire. Tapos meron common yung itim naman. Yung dalawang wire na yellow, isa doon is reverse, then yung isa is forward. Ganun ang function yung tatlong wire guys. So para malaman natin na kung nasaan yung common ng tatlo, kung totoo ba na yung itim ang common ng wire ng wash motor, so gagamitan natin siya ng multimeter guys. So iset natin sa 200 ohms. Tapos tester natin yung forward at saka yung common guys. So 27.8 yung niya guys, yung resistance. Tapos yung common naman at saka yung reverse, meron siyang reading na 27.6 ohms, yung resistance na reverse at saka common. So kapag yung reverse at saka yung forward ang itetest natin, so dapat siya yung equivalent sa add ng dalawang wire. Siya yung magiging 54, 27 plus 27 is 54. So meaning yung black wire, siya yung common talaga, kasi kung alin yung pinakamataas na resistance is siya yung common motor, wash motor. So pagsamahan lang natin yung isang dilaw na wire ng motor guys, siya yung magiging reverse, tapos yung isang dilaw naman dun sa isang dilaw ng motor at saka yung sa kapasitor, pagsamahan din natin, siya naman yung magiging forward naman ng wash motor natin. So gagamit din tayo ng siyempre yung cord, yung power cord, siya yung pinaka main supply natin guys. So dito nga pala sa power cord guys, yung isang linya, yung line 1, tatap natin siya sa common ng motor, wash motor. Tapos yung line 2 ng power cord, open lang siya guys, open wire lang siya, para siya yung rekta nating itatap sa reverse at saka yung sa forward, para makikita ko lang sa inyo guys na kung paano gumagana yung wash motor natin sa washing machine guys. So ganun lang. So testing natin, bigyan natin ng power yung cord natin. So yun guys, gumana yung reverse pag tinap natin doon sa isang linya ng capacitor, sa isang linya ng forward naman dito sa may kabila, yung dilaw saka yung isa pang dilaw. So sa reverse naman, yung isang dilaw ng motor saka yung kulay orange ng capacitor, so siya naman yung reverse. So ganun lang kadali guys, paganahin yung wash motor guys. Yung wiring connection niya, ang kailangan lang niya is yung para gumana, so yung capacitor at saka yung siyempre yung wash motor. Siyempre kapag nasa washing machine na talaga, siyempre kailangan natin ng wash